Yon, Cheryl Vlog, mega love shoutout kapatid, may jacket ka na, thank you for coming, salamat. Patamsak naman kapatid, patamsak, patamsak. Yan, Cheryl, may jacket ka na kapatid ha. Tama, hindi naman nagtanto. Gonna to the world. Ariel GTV thumbs up host Dan. Yon, Ariel, may jacket ka na, may jacket ka na. Ariel J, may jacket ka na kapatid, thank you, thank you. Yan guys, baba kayo ng bahay guys, baba kayo ng bahay. Ayan guys, nagbaba ng bahay po si Ariel J TV. Dikita na natin yan guys, dikita na. Nag-take 2 kasi ako guys, nag-take 2 kasi nagka-problema nga, may tumawag. To the girl at the whistle call. Live boss Beyond, oy, nawala, may ano na ako ka Carlo, may sounds na ako Carlo. Nawala yung sounds ko, may tumawag kasi. Okay lang, pang watch hour naman to eh. Ano, nawala kasi yan, nawala ako. Nag-take 2 ako kasi may tumawag, bigla na lang nawala. Na yung mute, nag-mute na yung music ko. Tawag na ulit, bay, kumusta na? Ay, bay, nako diri sa Manila, bay. Kaya hindi ako wala ako nakapag-gildi so tarog pag isda kay bihira ako ng isda. Sulod lang ko para support tapos gawas ako kay nagpa-medical ako tapos nagka-pro ng problema sa medical ako. Taas kog dugo, high blood 150/90 tapos 140 plus over ganyan 90. Taas ang dugo ko, taas ang pag-cholesterol. Nag-medication ko mga pila ka weeks. Kaya nag-focus man ako sa health ko, no? Kaya tumigil ako kasi lagi ko napupuyat sa papangingisda to madaling araw na tapos ganyan. Ngayon lang ulit nakapag LS. So yun na mo Jer, Fuerte Vlog, Damzakos. May jacket ka na, Zoe Ona. You have already a jacket, my friend. You can start to drop your link. Please connect everyone. Yan, back to live stream talaga. Back to ano ta guys.
Yan, Ellen Santi, hello host. Ellen Santi, yan, may jacket ka na, Ellen Santi. Thank you for coming. Yun, so yun na, Moir Perte, baba ka ng bahay, my friend. Sige, baba ka. Tigting ako. Bigyan kita ng banana isa. Ellen, may baba ka ng bahay, kapatid. May jacket ka na. Makipaglapagan ka ng kapatid. Dikitan niyo po. Dapat karon akong sampa na ko, Ronilo. Dapat karong adlaw. Kung nahabol pa sana yung medical ko today, kahit nagpa-medical mo ko May 24. May 24, tinawagan ako ng May 21. So, May 24 ako nagpa-medical. Tapos yun, nagkaroon ako ng problema, papabalik-balik ako sa clinic, report, follow up. Kuna naman ako ng ulit ng dugo, kuna naman ako ulit ng... Dami pinapagawa, kaya nagka-litsi-litsi ano ko. Kaya ngayon, mga kauban ako, ngayon naka-join na sila, kay Manila alaman, Manila, ang barko na mo, nyari mas Manila. 150 sila ka crew mo sampa karon sa Manila. Naka-join na sila. Para ako marang napos cancel ako din ako makahabol kaya pa may 7 days quarantine. Kaya baka karon katapusan siguro baka race kid baka katapusan ako mo join baka sa US siguro ko mag-join. Sana nga. Guys, please connect to Ronilo Vlogs guys, nakapin po yung bahay niya. Ayan po guys, yan, dikitan nyo po, nag-i-list din siya guys, na marami ng ayuda, namimigay ng ayuda rin siya guys. Ellen Santi, baba ka ng bahay kapatid. Cheryl Vlog. Yan, Cheryl Vlog, bigyan kita ng isang kapatid. Dikitan kita, bigyan kita ng isang ayuda. Malaki na rin ang bahay mo, Cheryl Vlog, no? Yan kapatid, may ka na kapatid, Cheryl Vlog. Ngayon ang pangadlawan ako na okay ako medical guys. Bali, bye. Yan, Cheryl Vlog, yan, dinikit na ng kapatid. Ayan. Malaki ng bahay mo, Cheryl Vlog. Ada Reaction TV, mega love shoutout kapatid. Thank you for coming. Yan, Ronilo Vlog, Dan Pulpak. Lonida Beray is done. Thank you, Ariel JTV. Iwan ka ng bakas kapatid. Mag-iwan ka ng bakas, ha? So, yun na. Bigyan kita ng... Ay, nakadikit na kita kapatid. Pag nag-LS ako kapatid, pag nasa probinsya ako, bukas uwi ako eh. Doon, mamimigay ako ng kasi andun yung mga gadget ko sa sa probinsya eh. So yun na, ka na lang kapatid. Magbakas ka sa akin sa aking video. Yung kahit alin doon, magbakas ka lang para ibakas mo para mamaya may dikit ko yung isa ko dalawa kong banana, ha? Mahirap kasi mag-transfer. Ito lang kasi yung gadget ko iniwan ko sa bahay eh. Nasa Manila kasi ako. Bukas pang uwi ko sa probinsya. Ngayon lang ako guys, actually guys, lagi po ako nag-LS. Ngayon lang ako nakabalik ng LS sapagkat busy talaga ako guys. May inayos ko muna. Inano mo lang yung health ko kasi nagka-problema ako sa aking kalusugan. Sa wakas, sana maging okay na to, tuloy-tuloy na. Mag-iwan ka lang ng bakas kapatid para mabigyan kita ng extra banana, no? Kahit nakadikit ka sa akin, mag-iwan ka lang ng bakas, yun lang naman eh. Sa barko, Ronilo, di na ako makapag-ilis kapatid. Kasi ang mahal ng internet sa barko kapatid. Kaya na lang ako dun, mangingisda, upload na lang ako, upload na lang ako ng mga videos. Mahirap dun, mahirap. Di ka basta-basta Pwede ka mag-LS, maggasto ka nga lang.
Oo. Pag maging okay na, mga ano, mga ngayon wala eh, nag-ilis ako kasi namula na yung watch hour ko eh. Wala na, ano na yung watch hour ko. 2,000 na lang plus yung watch. Andre Diaz TV, thumbs up. Thank you for coming kapatid. Maglapag ka na ng bahay kapatid. Makipagdikitan ka na, makipaglablaban. Guys, please connect Ronilo guys. Nandiyan po yung bahay ni Ronilo sa taas. Hoy, Andre Diaz, okay lang naman kapatid. Kumusta na rin kapatid? No? Ngayon lang nakabalik kapatid. Hindi kasi 'di ba ano Ronilo, yung 1 month and almost 2 weeks ako hindi nag-LS. Tapos nakapag-LS na ako ano lang, ilang araw lang putol-putol. Tapos nung nakapag-LS ako na medyo sunod-sunod, bigla na naman din ako napahinto. Pwede ko naman din yung mga dati kong mga vlogs. Pwede ko naman yung mga dati kong LS kasi naka unlisted. Pwede ko siyang i-listed ulit para bumalik yung watch hour ko. Ano ka lang to, parang ano kahit pa paano, no? Na-miss ko rin mag-LS. Kaya wala na nga ako mga viewers. Ilan na lang yung mga viewers ko. Kaya minsan kasi nakakatamad na rin guys, no? Sa totoo lang, dumating din ako sa point na parang nakakatamad na. Pero wala, ito nasimula na natin eh, sayang din eh. Pinaghirapan mo, pinagpuyatan. Kaya kailangan mo talagang magano. Oo nga kapatid, no? Parang napapansin ko ngayon, mangilan-ngilan na lang din yung ano eh. Oy, Tits Goro, kumusta ka na kapatid? Tits Goro. Oo kapatid, kailangan ko. Dami ko, laki na nakutang mo kapatid. No? Yung mga savings ko, nagagamit ko na. Savings namin mag-asawa, wala na. Yan, nada reaction. Tapos si Tisla sa'yo kapatid. Balikan mo na lang. Parang napapansin ko ngayon, parang konti na lang din nag-LS, no? Yung mga lagi kong pinupuntahan na nag-LS, yun lang. Tapos, mga nakadikitan ko na rin yung mga tao dun. Guys, pakidikit naman sa aking VIP guys, si SRM Vlogs. Nandiyan po, nakapin po ang bahay niya. Si SRM Vlogs, guys, please connect, nakapin po ang bahay niya. So, sino pa hindi nakadikit? Puntahan na natin yan, guys, at mag-iwan tayo ng bakas. Pang WH lang ba? Kahit pa paano, may pumapasok na WH. Para at least si Lolo, kahit pa paano na eh. Sige ba, nagluto pa ako ng kaldero. Oh, grabe, lamia, oy. Sige, salamat. Yes, on the way, sabi pa ni Tits Guru. Salamat. Sige, bye.
Isa, give you jacket. Yan. Guys, please connect to Ronilo also guys ha. Mag-iwan kayo ng bakas, babalikan din kayo ni Ronilo. Ronelo on the way, sabi po ni Tits Goro, EDCC. Guys, please connect to Andre Diaz TV guys. Maybe you know me. Maybe you don't know me. Yan guys, mag-iwan ka na. Tits Goro, please leave a comment also my friend ha. Andre on the way. Sabi po ni Tits Goro. Tisla, mag-iwan ka lang ng bakas, babalikan ka dyan ni Ronilo, no? Andre Diaz TV. Andre Diaz TV. Ay, Andre Diaz kapatid, hindi kita na-play kapatid kasi nasa Manila po ako kapatid. Wala po akong wifi rito kapatid. Pasensya ka na, na-busy po talaga ako kapatid. Kasi nga, kaya nga nawala ako, ilang araw ako hindi nakapag-LS kapatid. Kaya hindi ako nakapag-LS. Kaya, hindi lang naman ikaw ang inaano ko na marami ring iba na hindi ko rin pati mga iba kong mga VIP ko na nangailangan din ng watch hour. Hindi ko rin sila na-play sapagkat na-busy ako, hindi ako nag-LS, hindi rin ako nangisda. Ngayon lang ako nakapag-LS ulit. Wala rin akong wifi rito sa Manila, dito sa pinaputol ko na. Kaya pasensya na kapatid, no? Bawi lang ako pag sa Then try to rin kapatid, no? Mag-play ka rin sa sarili mo. Huwag kang umasa rin sa iba, no? Please help also yourself, no? Para at least rin yung gumawa ka ng, kung may laptop ka, gumawa ka ng 5 browser ang gamitin mo kapatid. Pasensya na Andre ha. Hindi ka lang naman ikaw hindi ko na-play sapagkat talaga kapatid na nagka-problema ako kapatid, no? So huminto ako sa pag-YT, huminto ako. O, di ba? At least kapag paano kapatid may 500 na, di ba? Tits Goro, ang bilis na kapatid, di ba? Ganun lang kapatid, dandan. Wag mong, hindi mo kailangan madaliin, importante, tuloy-tuloy lang, no? Paano pag CP lang gamit ko? Wala, lang, isa lang talaga, isa lang. Guys, please return to Tits Goro guys. Yung mga hindi pa na yung nadikitan po ni Tits Goro guys. Please return guys. Please return to Tits Goro. Andre, Ronelo, and also sino pa? Yan, Isaram, Tits Goro, Yes, Rams is on the way to you. Sige, okay lang kapatid. Salamat. Paano pag CP lang gamit ko? Pag CP lang gamit mo, isa lang yung, isang play ka lang. Gumawa ka ng playlist ng mga mahaba na tag 5 hours. So, ganyan. Play ka. Mas maganda kasi kapatid, marami rin kayong GC, no? Yung mga makipag-watch to watch. Yung pag may GC kay kapatid, marami magpi-play sa
Kasi pa marami magpi-play sa channel nyo, sakaling ilang kayo sa GC, yung iba nasa Dubai, nasa US, nasa nasa Hong Kong, ganyan, UK, matataas kasi lahat, every place kasi kapatid, magdepende po yung bigay ng watch hour, no? Yan, Lonida on the way, si Tits Goro. Hoy, Jen Misal, kumusta ka na? Hoy, Jen Misal, ano nang balita dyan? Nagka-jowa ka na dyan? May jowa ka na? Salamat daw, sumilip na ako, nagtamsa kay lupat na din ako, nakita ko kasi alis mo swing. Salamat, Andre, bawi ako kapatid sa'yo, ha? Pag makauwi ako sa probinsya, kapatid, ha? Bukas ng gabi, uwi ako sa probinsya. Wala kasing wifi dito, kapatid, data lang gamit ko. Hindi kaya ng data pag mag-play. Jen Misal, may jacket ka na, kapatid. Saan ba, saan ka nagpunta? Hoy, Jen, nandito lang ako sa Manila. Nagbibenta ako ng mga bakal, buti, ganun. Tapos nagmamasahe ako, ganyan. Tesla on the way, Tesla on the way na po si Tits Goro sa'yo. Tits Goro, isa rams done to you already, kapatid. Grabe naman to si Jen. Nawala lang ako bigla. Hindi mo na ako mahal, pinagpalit mo na ako sa matanda. Andito rin si Lonita, kanina rin sa Lina. Ayan, pasilip-silip, busy rin yun. Walang jowa rin yun. May jowa ka na ngayon dyan na... Tits Goro, please, when you do connect, please watch the video first, then connect, then leave a comment also, my friend, no? Ano, kapatid, na-busy lang, kapatid, may inayos lang ko. Inayos ko man na yung sarili ko kasi nagka-problema yung health ko. Grabe, ang bilis naman pinagpalit mo ako. Hindi pa nga kita nahalikan. Hindi pa nga ako yakap sa'yo ng mahigpit. Palitan mo na ako agad. Yan, Tisla. Tits Goro. Thank you. Stay connected already, Tisla. Yan, dyan na si Lunida. Bumalik na naman. Wala ka ng trabaho ngayon, Jen? Oy, si Dude, tamsak ko. Si Dude, may jacket ka na, si Dude. Thank you for coming, kapatid. May jacket ka na. Langga di ka, mahalong naman ko sa imo, balangga ba? Lagi na lang itong busy si Lunida. Pag ganun, pag walang mga jowa, guys. Lagi yan, ganun ang buhay pag walang jowa, laging busy. Pero pag may jowa ka na, hindi ka na maging busy kasi nagiging focus ka na sa isang bagay. Lunida, I give you jacket. Why jacket, my friend? You give banana, not jacket. Salamat na Lunida, di ba? Pag ang tao kasi, guys, pag walang jowa, laging busy yan kasi ang daming iniisip. Pupunta ako to, pagpasyal ako, ganyan, kung ano gagawin ko, ganyan. Ganun pag walang mga jowa eh. Kailangan magpaganda, punta ako ng parlor. Pero pag may jowa ka na, wala na. Binigyan lang kita ng saging, di ba, Jen? Naibigay ko na sa'yo lahat. Naibigay ko na sa'yo, Jen. Hoy, Mitsune TV, mega love shoutout kapatid. Thank you for coming. Bigyan mo ko saging, masipahin kung giggles mo pag ayaw kung magbigay, ha? Grabe naman ito, masipa man talaga to si Jen Misal ba? Mahina pa naman ako sa mapuputing babae. Titignan ko yung premiere mo na, ano ba yun, yung ang sexy mo, ay naku talagang
Kung nakataon lang talaga na, ay, nako. King Wanjo TV, hello! King Wanjo TV, may jacket ka na, my friend. You have already a jacket. Guys, please connect, guys. Please, paano, guys? Yan, Meets Oni TV, guys. Nagbaba ng premiere. Di kita na po natin. Unahan na po, guys. Yan, King Wanjo TV, you have already a jacket, so you can start to drop your link. Meets Oni TV, tamsakan ko yung kapatid, ha? Oy, Meets Oni TV, 44 pang banana mo? Di ka ata nangingisda, kapatid. Akala ko malaki na bahay mo. Hindi ka pinopost niya, no? Ni Winox? Di ba lagi ka doon kay Winox? Ah, kaya pala. Mangisda ka rin? Ako rin, kapatid. Ngayon lang din ako nag-ano. Ngayon lang din ako nakapag-LS. Yan, Mitch, on the way na raw si Tits Goro sa'yo. Tits Goro, please connect to Jean Missile. Yan, King Wanjo, nagbaba ng bahay. King Wanjo, I will give you one banana, my friend. I will give you. King Wanjo TV, I will give you one banana for you, my friend. This is for 805. 805. 805, my friend. I give you one banana. 805 already. King Wanjo, your house now, your banana is already 805. I give you one banana. Yan, Mitsuni TV, done. Sabi po nila, need the right. Guys, please connect to King Wanjo TV, guys. No? Yung mga bago sa ano, guys, kunti lang tayo. Dikitan nyo na kasi mabilis ang balikan pag kunti lang eh. Wag nyo lang hintayin na maunahan kayo. Unahan nyo na sila pag ano, pag hindi naman kayo busy. Guys, please connect to Jean Missile, guys. She's still single and hot and available. And Kinwanjo TV, please connect to Jean Missile, my friend. I'll give you already banana, no? RLG TV, nagbaba ng bahay. Meets One TV, nagbaba rin ng bahay. Ayan guys, dikitan nyo na po guys. Kayo lang naman dyan. Baka hindi nyo pa kadikita, no? Konti lang tayo, no? At least mo. Nagbaano na kaya si Lolo? Puta, nagbabasa si Lolo? Nagbawas na si Lolo, guys, no? Guys, nagbawas na ba si Lolo? Nabawasan na kaya? Nabawasan ako ng 10. Excuse me lang guys, excuse me lang.
Mates, on TV, Dan na po si Ariel sa'yo, balikan mo na lang. Kinwanjo TV, Dan, thanks, sabi po ni Lonnie Di Vera. Jen on the way, sabi po ni Tits Guro ADC. Jen Mesal, Dan to you, sabi po ni Tits Guro. Dalawa na lang yung viewers. Nakakatawa. Hoy, bukas mga thumbs up bro. Thank you kapatid. Salamat. Bukas ano ka na, monetize ng channel mo. Yan, Jen, tapos na si Jen. Nasa Manila ako kapatid. Wala ako sa probinsya. Jen, tapos na si Tits siguro. Balikan mo na lang. Nasa Manila ako kapatid kasi nag-ayos ako, nagpa-medical ako. Ngayon bukas pa uwi ng probinsya. Tapos ngayon lang ako nakapag-kilis din kapatid. Kumusta na channel mo bukas? Monetize ka na? Ay, congrats kapatid, no? Congrats kapatid, no? Sipag ka lang kapatid, lagi ka lang mag-ilis. Kasi pag hindi ka talaga mag-ilis, wala talaga yan. Tulad sa akin, no? Tingnan mo, nawala lang ako ng ilang weeks. Tingnan mo. Wala, kumunti ng mga viewers kasi nawawala rin yan, guys. Pag once lagi kang regular ka nag-ilis, laging mga tao babalik yan sa'yo. Tapos, kailangan mo rin mangisda para meron kang makuha ng mga bago at papasok. At least yung mga nangingisda rin sa'yo, dun makakuha rin sila ng mga bagong pasok. Kaya ako, mangingisda na ako ulit habang may panahon pa. Langga timalon lunita ba ha. Timalon. Jen, ano timalon Jen? Sexy pa naman to ni Jean Misal. Kiwanjo TV thanks. Thanks bro, wala nga naman kapatid, no? Basta ano lang kapatid, no? Pag hindi busy, ilis lagi, no? Kasi kahit mag-start kayo ng konting tao lang yan kapatid, pero pag lagi ka nag-ilis tapos mangisda ka, may papasok, magiging regular na yan sa'yo kasi alam na nila yung oras ng LS mo eh. Pero kasi sabihin natin malaki na bahay mo tapos hindi ka na nag-LS, mawawala yung mga viewers katulad sa akin, no? Kasi mawawala rin yung mga viewers sa'yo kasi kung bakit isipin, ay hindi ka na nag-LS, matagal ka na hindi nag-LS. Maghanap na naman sila kung ano sino man nag-LS. Ngayon, yung mga regular na nag-LS, doon sila papasok. Ariel G, TV Dan, sabi po ni Jen Misa. Ganun nga po, nababawasan ng viewers. Normal lang yan guys, nababawasan din yung mga viewers, kahit sa akin din, ganun. Pati, tingnan mo yung mga banana nyo guys, kung nabawasan na ba kayo ni Lolo.
Nandito ako ngayon sa Pasig, dito Santulan, Pasig, Santulan. Malapit lang sa SM Marikina. Mitch, Sony TV, hello host. Uy, ba't wala ka ng jacket, kapatid? Bigyan ka ng jacket, ha? Okay, okay. Yan, kapatid, may jacket ka na. Santa Misa ka ba, kapatid? Nandito ako ngayon, binisita ko yung kondo ko. Kasi ako, walang tao rito, mag-isang taon na rin nung mula nung nagka-pandemic, wala nang taong tumira dito. Umuwi yung kapatid ng misis ko. Sila kasi nagbantay nung wala kami. Ngayon lang bumalik. Ngayon, nilinis ko kasi sobrang dumi. Tapos bukas uwi ako ng probinsya. Nakapunta lang ako dito dahil sa medical ko, kapatid. Nagpa-medical ako eh. Nagka-problema ako sa medical, kaya nag-medication ako. Ang laki ng pinayat ko kasi nagda-diet talaga ako. Puro oatmeal, gulay na lang kinakain ko, isda. Bawal ako sa mga karne. High blood kasi ako, tumas yung dugo. Dahil sa white madaling araw na. Madaling araw na. Guys, wag kayong wag kayong always remember ng pag-YouTube, guys, ay ang pag-YouTube, guys, ay laging second option lang yan, no? Ayan, Jen Misal, full pack, pakibalikan na lang po ako. Ayan, sabi po ni Tesla. Ayan, si Tesla, guys. Please connect Tesla, guys. Alam mo bang magkano binayaran ko ngayon sa kondo, guys? Ang binayaran ko sa kondo, kapatid, no? Since November, October. No, November hindi ako nagbayad ng association. Yung association ko dito sa kondo, 3,000 monthly. So, hanggang June, ngayon, nung pagbalik ko rito, binayaran ko 20 plus thousand. Sino nag-guide ka? Naputulan na rin ako ng tubig eh. Okay, since nag-white ako, parang tumatanda mo. Ay, hindi ka kasi kulang ka sa dilig. Jen, ganun yan. Pag kulang ka sa dilig talaga, madali ka lang daw tumanda. Kailangan kasi talagang may dilig. Diligan. Parang bulaklak yan. Pag hindi ka madiligan, matutuyo ka talaga, no? Pag madiligan ka lagi, maganda yung tubo, blooming. Yun ang sekreto dyan. Totoo yung papabata yun dyan. Pag lagi kang ay nako. Lalo na pag giyang ka, ay nako. Tingnan mo yung mga taong, yung tingnan mo yung mga mahilig sa ganyan. Ang tagal tumanda. Kahit basahin mo, mag-research ka. Good for your heart yan eh. Pag ganyan, di ba kasi pag nag-ano kayo, talagang bumibilis yung heartbeat mo eh. Na-exercise ba? Tapos nailabas yung mga mga libido na tama din, no? Pag bata pa, kamayin mo muna. Kamot-kamutin mo muna kasi bata ka pa. Mahirap. Mahirap pag malaki. Bukas. So, may idea ka na dyan, ha? Pag bata ka pa, kamot-kamot muna.
Tapos, kunting check. Bye, I'm just sorry. No problem, my Kiwanjo TV, it's okay, my friend. Thank you for visiting my live stream, although we have only 3 to 4 viewers. Because it's long time already I don't have a live streaming. English speaking yun ah. So most of my viewers, it's gone already. So hope that in a few days, somebody will come again and continue enjoy our live streaming. And you can get more bananas. Pagbata, gamitan ng vacuum. Ganon ba yun? Pagbata, pwede ba yung vacuum? Lalagyan ng vacuum? Ganon ba yun? Hindi ko alam, Jen. Lunida, si Jen Misal. Tumatanda na raw siya mula nung nag-whitey. Sabi ko, kulang kasi sa dilig. Kasi pag laging may dilig kasi, bata ka yan. Magbo-blooming ka pag may dilig. Ganun yan na sekreto. Ay, ganun yan. Pag wala ka talagang hindi mo may labas yung sama ng loob, tatanda ka tsaka tataba. Ganun yun. Tsaka papayat. Yun ang mga sintomas ng mga yan ang mga sintomas, guys, no? Pag hindi mo may labas yung sama ng loob. Pero pag laging may sama Kasi pag yung sama ng loob, pag naka-stack lang yan, guys, ano yan? Magiging amoy chlorine na yan. Pag hindi mailabas yan at ilang months na yan, magiging amoy Zonrox na yan, guys. Kaya kailangan natin ilabas yan. Para Oy, Lunida, hindi ka naman tumataba. Nagpapadilig. Kuto si Tisla. Andyan din pala eh. Oy, Julius, kumusta ka na, kapatid? Thank you for coming. Salamat. Salamat, kapatid Julius, salamat. Nis, madami dito. Lima lang nga tayo eh. Kawawa na nga yung channel ko. Yan, guys, baka hindi nyo pa kadikitan si Julius, guys. Malaki ng bahay ni Julius. Ang sipag mangisda to eh. Lagi ko nakikita kung saan eh. Baba ka ng bahay, kapatid. Si Lunita, nakikita ko. Si sexy mo nga eh. Panay spaghetti mo nga suot nga eh. Pasalamat ka. Wala ako kasi kung nandyan ako, tatakpan ko yan. Sabi, uy, ano ba to? Bakit bawal sa religion ko yan, mga ganyang suot. Ayoko yung mga naka-spaghetti kasi yun, yung mga sexy, mga babae nagsusuot ng short, tapos yung mga talaga, pakita dibdib, hindi ako naiinganyo, guys. Walang dating yan sa akin ganyan. Hindi ko pinapansin yan, yung mga ganyan. Hindi ko pinapansin. Bali, hindi ko rin wala lang, parang lang sa akin, lalapitan ko lang sila. Sa sobrang asar ko, lalapitan ko lang yan. Tapos sabay kurutin ko lang, ganun. Ganun lang. Ganun lang, pag nainis ako, kukurutin ko lang. Ano ba yan? Ganun yung
Nako. Kay goals. Ilang round ba na dilig ang kaya mo, Jin Mizal? Baka maubusan ako ng tubig. Bukas pamili, hindi mo yan kaya si Jin. Hindi mo kaya si Jin. Maniwala ka, kapatid. Kumain ka lagi ng watermelon. Ayun, Jin Mizal, digit na tamsak, sabi po ni Julius. Guys, padikit naman kay Tisla, guys. Baka hindi nyo pa kadikitan kay Tisla, guys. Andyan po, nakapin po. Yan, Tisla, done to you. Maraming pera si Madam. Ay, ano yan? Marami talagang pera yan si Tisla. Ilan sa'yo na mukbang, Lunida? Ilan? Minukbang na naman ako. Ay, naku, ano ba to? Ha? Grabe, 40 plus. Ang dami naman. Ha? Sa akin, guys, 10. 10 minukbang sa akin ngayon. No? Kahit pa paano, may natira akong mga 6 lang. Hindi kasi ako nangisda eh. 1,570 ako eh. Kaya mo lang yan, ibabalik din ni Lolo yan. Ano lang, wag masyadong damihan, guys. Wag niyo masyadong, pag mangisda kayo, guys, mag-minimum na lang kayo ng 20. Hoy, Ron Tutorial, kumusta kapatid? Miguel Love, shoutout kapatid. Salamat sa gana. Ano na lang, guys, pag mangisda kayo, ganyan, 10. O, tigil mo na kayo, tapos pagdahanin nyo mo na mga, palipasin nyo mo ng mga ilang oras. Palipasin nyo mo ng mga ilang oras, no? Mga ganyan, bugso-bugso lang pangisda ba? Kasi ganun din sa akin nung nag-enlist pa ako dati, araw-araw, 30, 20. Ngayon kasi, hindi na kasi ako nangisda eh. Nakapangisda lang ako kagabi, parang 10, tapos kanina, may sobra, ganyan. Ayun, 10 nilaga sa akin ngayon. May naiwan nata akong ano. Hoy, si Anotrix, thumbs up na nos. May galap siya kapatid. And Julius, official done to you. Sabi po ni Jen Mezao. Hoy, kumusta ka na si Anotrix? Pag Lunida, huwag ka masyadong magpangisda ng marami kapatid, sayang. Mapapagod. Ano lang? Ano? Ay, malakas anong baby ko? Ha?